Are you willing to be part of this show? Yes. Why? Give me the reason. Yeah. I want to... Pas, ikaw naman, Tol. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya pa. Hoy! Kanina ka pa nakatingin sa akin, ah. Basos ka! Hindi lang, ba't ano sisita mo? Sila rin tumitingin, no? Sitahin mo rin sila! Bakit? Pangit ba sila? At saka ba itsura mo? Parang, country girl. Wow! Ano ibig sabihin ng country girl? Ayan na naman, country girl. Oh, alam ko ang country girl. Sasabihin ko ba kung di ko alam? Ano nga? Country girl. Ano? Lahat ng country, my girl. Inday? Inday? Yes, ma'am. Inday, yung binili kong chalk, pamatay ng ipis, ginamit mo na ba? Ay, opo. Sinulat ko nga po sa pader, ipis, ipis, mamatay ka na. Love and die. What is metaphor? Metaphor. Metaphor is after the meta tree, metaphor. Meta pa? Hey! It ends with metadayon. Hold up to. Huwag kang kikilos! Sige, ibigay mo sa akin lahat na mamahalin mong gamit. Eh, talagang kailangan sabihin mamahalin. Bakit tingin mo mumurahin yung mga gamit ko dito? Ha? Hindi ka lang magnanakaw, matapobre ka pa. Inamata mo ko. Lahat yan mamahalin. Sige, kunin nyo na. Ikaw ba ang babae ng mister ko? Oo. Hiwalayan mo na siya. Bigyan mo muna ako ng 10,000 pesos. 10,000? Ha? Para sa hayop na yon? Oo. Hindi na, magsama na lang kayo. Dito lang. Huwag mo sabihin 10 years kang gipit. Lagi ka na lang gipit. Ano, sige ka lang utang, puro ka utang. Ay na, mabawi ako next year. Wala ko itong trabaho, wala pang nga. 20 lang yung binigay mo. Yes, meron, magreklamo ka pa. Ikaw ba, bigyan ko. Yung inaanak ang bigyan ko, hindi yung nanay. Ano ba yan? मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता मेरे हालात Hoy! Ano problema mo dyan? Ang aga-aga, yung mukha mo, panggabi na. Ang pinapatakti ng mukha mo. Ang ingay-ingay nito. Kala mo siya lang nakatira dito. Kala mo wala kang kapitbahay. Ikaw nga, yung kulungan nga ng aso mo, lumagpas na dito. Yung mga tai-tai napunta dito. Ginawa mo na nga maninaso to. Nagreklamo ba ako? Guys, alam nyo ba kung bakit malalaki yung braso naming mga babae? Kasi kami yung tagabuhat ng relasyon. Nanloloko ka! May lalaki ka palang tinitira dito, manloloko! Manluloko ako? Oo. Manluloko ako? Ikaw ang manluloko! Bakit? Sabi mo sa akin next week ka pa uuwi, pero nandito ka na ngayon! Pero bibigyan ka ng chance talaga magpabago. Ano bang gusto mong baguhin sa mukha No, mo? wala. Ha? Because I'm proud of who I am. Wow. And? And I am contented for what being giving to me. Ang galing. Ah. Anong alam? Ah. Ganyan pa itsura. Ah. Mabaho, lahat. Gusto mo i-share ko sa'yo to? Huwag na sa'yo na yon. Pagod na ako sa title na to. Hindi ko pwede maipasa. Lifetime commitment. Ay. Oh. Kita niyo yan? Ganda, di ba? Ganda ng lightings, panalo. Ganda. Hi, guys. I'm sure ganyan din kayo. Pag nakikita nyo sa camera na magandang rehistro ng mga mukha nyo. O, di ba? Pero okay lang yan. Kahit na hindi kayo kasing gwapo o kasing ganda ng iba, okay lang. Bastang mahalaga, masaya ka, at wala kang tinatapakang ibang tao. Go lang ng go. Walang masama doon. Good vibes lang tayo lagi. Okay?